Nay, kumusta po, Nay? Ano po mga sasabi mo? Kumusta ang buhay? Kumusta na? Nagtagpuan niya. Mayroon akong kaibigan na lagi. Shout out po kay Tito Joe at Tita Norma Dayawon sa palagyang panonood sa aking YouTube videos. Muli, salamat po. May susungin. Ano pangalan mo, kuya? Luis Laborte Jr. Luis Laborte Jr. Luis din pala ito. Ito yung ating professional pintor po na magpintura po doon sa bahay ni Bernie. Dinala ko dito para i-check din po itong bahay nito. Ang kulang po dito yung pintura na lang po at saka yung flooring. At saka dito sa likod po, ito lang po ang kulang. Malaking bahay po ito, mga kaibigan. Ngayon meron tayong nabiling mga buhangin pa naman dyan. So kailangan po natin ng ng semento pa. So ito po yung bahay po. Malaking bahay po ito. Ayan po mga kalingap. So at least po matatapos yung bahay po nila. Magandang hapon po. Muli, ako po ay si Nestor Parpagpolo, member ng official Lingap partner ni Kuya Balsatos Matubang ng Lingap sa Mahirap. Sa araw na ito, September 4, 4:30 na ng hapon. Ako po ay may pupuntahang 3 katao para bigyan sila ng ayuda ng 5 kilong bigas at munting groceries. Ito po ay magiging posible dahil sa tulong na rin po ni Tita Paz de los Reyes ng Family and Life Ministry, Total Power, Lakas Mag-asawa. Tita Paz, maraming salamat po dahil kung hindi dahil sa'yo hindi ko mabibigyan ng ayuda itong 3 katao na yung nirekomenda sa akin dahil hindi ko naman po sila kilala at mamaya ko pa po malalaman ng kanilang mga pangalan. Ang mahalaga po rito yung nirekomenda ni Tita Paz ay karapat dapat po natin tulungan sa pamamagitan ng pag-sponsor ni Kuya Balsatos Matubang ng Lingap sa Mahirap. So, andito na po sa area nito. Dito po sa Package 5 Bagong Silang, Caloocan City. So, hindi po yung kalayuan doon sa nabigyan namin isang araw. So, ito po, papasok na po dito. Magandang hapon. Yun na nga, doon pa rin. So, sino unahan natin? Dyan muna, sige. So, dalawa dyan sila. Tama-tama. Hindi ba? Baka lumipat na siya. Oo. Ito, tama na yan. Bigay ayuda. Ayuda uli. Kapit bahay niya. Tama. Yung karapat dapat lang ito. Kumayalan pa kayo. Kumayalan pa kayo. Natutulog sa may naglalagay ng plywood sa lupa. Sige. Sino yun? Sinalo ko ngayon sa doon sa may... Kinalo mo ito, dapat magturo. Ikaw magturo sa akin. Sige ha. Hindi yan doon lang siya? Ako nga, kaya isiyama kayo nung 2000 yata. Pamilya siya? Pamilya. Oo. Wala nga asawa yata. So, ito po si Tita Paz ng Family Life Ministry of Total Power, Lakas Mag-asawa.
Si Tito doon na sama, siya yung kwan. Oo. Siya yung ano, siya yung coordinator ng ano, lay minister. Bakit? Inuwi lang ako. Di bali marami akong bigyan dito para hindi ako masyado malain na. Oo. So ito po muli si Tita Paz, mga kalingap. Hindi, si Kuya, hindi, Kuya Val Santos Patubang ang sponsor. Tigli mo lang, okay na kaysa wala, ano. Oo, yun na nga eh. Sige ta. So papasok po tayo po muli dito, mga kalingap. Ito po yung daanan ni Tita Paz. Pero di ba mahirap ang ibang daanan? Natakpan na yung dati? Sumasikip siya sa kawawa dito mga tao pag nagkaroon ng emergency. Talagang mabibiskas siya dito dito. Kawawa naman. Kaya lang, nagtiti sila dito. Ito po kasi yung access slot nito, no? Ang package 5. So wala siya sa ayos dahil yung kuan. Tututusin dapat subdivided dito para nasa ayos yung ano, yung patwalk. Ayun tayo, hindi yung malayo sa inyo yung pupunta natin. Sige. Ayun, nandito si ano, Tita Sally. Tutulong na rin siya sa atin, mga kalingap. Ayun ta, ayan. Salamat ta. Ayan, nandito na tayo ngayon. Ay, kuan, may siyang isa daw dito. Meron pa, yun. Oo. Ito na, ito na yung bahay. Ayun. Okay lang po na mag-ano tayo? Mag-video? Ha? Ganun ba? Dati siya nga. Butler yan to dati. Hindi ko siya matandaan. Kasama siya na naikuling. Yun. Kasama siya na naikuling. Opo, Gaano sila noon dyan. So, sino kasama niya rito? Kami po. Kayo po? Po. So, paano yan? Kumusta naman po ang buhay? Ano? Gano'n po kahirap yung mahirap? Minsan wala, minsan meron. So, paano panahon? Ano po yung panahon? Kung halimbawa, nawawalan po ng trabaho dahil lockdown. So ngayon, wala pong ano? Meron naman po. Papasok lang yun po naman. So, nanay siya? Nanay po ninyo? Nawalan po niya, biyanan ko po. So dito na po siya? So paano ito? Wala siyang kusina kasi magkakasama kayo? Dito po siya. Ako po siya. Dito? Siya dito sa kanila. So dalawa po kayo magkasama? Kami po yung asawa ko, yung anak ko. Hindi na dito kasi doon na kayo magkasa dito. Yun. So ito pala. Sa kanya. Ano, nakakausap pa siya? Opo, nakakausap. Nay, kumusta po, Nay? Ano po mga sasabi mo? Kumusta ang buhay? Kumusta na? Nakakausap ko na. Kumusta ka na? Kumusta po? Ano pong pangalan niyo, Nay? Mary. Ay, pagsulat na lang po mamaya, ha? Para may ko sa listahan. Kasi yung mangyari dyan, nawas lang binigyan ko, monthly magbibigay ko dito habang nabibigay sa akin si Kuya Val Santos Patubang. So, sa September, may babalik ulit po dito. Anong pangalan niyo po ulit? Merinsyana Madrina. Ano po? Merinsyana. Merinsyana Madrina. Madrina. Nay, ilang tanggulang na po kayo? Ay, natang ka na daw. Yung birthday mo. Anong ba? Ilang taon ka na, Nay Mary? 1987. Ilang taon ka na? 1987. 1987? Kwenta. Kwenta. 84 na? 84. 84. 84. Ano yung 94? Yung lang, Nay Mary, abot
teko mo na, hindi ko siya matanda na, ano, na aktibo sa simbahan. Nila kasi nagkaroon din ng sakit ng mga na dito. Ano siya, parang nakulik-ulik na. Yung ano na, yung tawag no? Alzheimer. Hindi na niya matandaan kung anong mga ano. Ayun. So, ilang pang kanya, ilang anak niya po? Walo po. Ay, 8. Ano kaya? Tapos ikaw lang, ay, malalayo. So, ikaw lang, nagbiyanan mo siya, no? Opo, yung asawa ko po dito. No? So siya, balik kayong talaga nangangalaga sa kanya. Kay nanay. Pag wala ako, ano po. Hindi na natin makausap si Kon, ano? So, ito pala yung ano, kalagayan niya, no? Alam ko. Pasa yung bubong. Ayun, may butas, oh. Pag umulan na malakas, sigurado mababasa rito, ano po? Wala po. Oo. At doon, oh, mayroon na rin ko, no? Ay, nilagyan po namin na ano para kasi Puro tulo na. Opo, kaya manapin na lang po yan. Oo. Dito walang tropa kasi Lagay naman po yung bukong Ayun po. Oo. Natulo, oh. Balik pa kasi ang aking channel, hindi pa pwedeng ano, makakatulong ng ano. Ang channel ko pa sa YouTube, Nestor Parcon Polo. Nestor? Opo, Ano pangalan po? Nestor Parcon Polo. Pakon po. Opo. Kapatid yan. Para makita ninyo yung ano. Ay, apa. Kapal ng pag-asa. Ay po. Nalala mo nung si Tita Ay. So, doon po yung higaan ninyo? Yung pang higaan ninyo? Malabo po mata ko. May diferensya. Diferensya po. So hindi po kayo nakapagtrabaho? Hindi. Ito lang siya. Kaya kailangan may So, grabe talaga, no? Ikaw, hindi ka po makapag-alaga dito dahil ano? Ako po, nag-aalaga. Kami magkasama sa gabi. Kaya lang, kung may diferensyang mata mo, hindi ka makapagtrabaho. Sa labas po, hindi. Ayun. Dito lang naglalaba, naglilinis, pwede na. Ayun. So, talagang kailangan talagang tulong. Ano po? So, ito may ay labasan dyan. Dito po sa kabilang daan. Papunta po, ito papunta dito. Ayun. Buti, ano, sa sarili ninyo ito? Opo. Ayun. Buti naman. Mama po. Mabuti na lang at may sarili kung napakahirap pag wala, no? Naupa po. Wala lang nga pong kuryente. Dahil na. Wala pong tubig. Oo. Itong kuryente, saan po galing ito? Kanya po. Ilaw po. Pero ano yun, legal? Opo, legal. Ay, yung tubig, legal din po, masok dito? Opo, nahihib lang po. Opo. Grabe. parang isang bahay lang natin. Ayun. So dito kayo, dito po kayo. Ayun. Oo. Pero napakalit. Ay, okay na, kaysa wala. No? Sino naman ito? Anak ko po. Ilan pang anak ninyo? Tatlo. Ako na niya sa tuhod. Oo. So, kasi 84 years old na si nanay. Ano? Ay, teka na. Parang naalala ko na siya. Oo. Ano ba? Ako siya sa simbahan. Ang pangalan nun? Apostolada? Apostolada. Ayun. Naririnig niya, oh. Alam mo yun? Tandaan mo yun? Apostolada, oh. Mali ka sa palada. Nalagi ka sa simbahan? Ha? Ayun po, oh. Anong probinsya po ninyo? Saman. Samar? Nakatbalugan. So, Samar din sila. Ay, hindi. Sa Bicol sila. Ako rin, Bicol din ako. Sorsogon. Opo. Nagsipag-alis tayo sa ating mga probinsya. Tapos nagkita-kita tayo di sa Bagong Silang, Caloocan City. Ayun po. Kung nasa ayos sana ito maganda, no? Kaya maliit yung mga daanan. Oo, delikado Hindi pa. na rin po mailabas si mama kasi mahirap na ho siya ng maglakad. Dati may doon may tulay doon. Wala na po. Hindi kasi delikado. Ang liit ng niya pag may sunog dito. Walang mapuntahan. Walang madadaanan. Daan lang, tapos masikip pa. Tapos ito, diretso lang. Ayun na nga eh. Mahirap pa nga nang nagagawa dyan. Hindi na daw kailangan lagyan ng tulay. Pwede naman daw sa refrap. Paano kung in case of emergency, may tulog? Ayun na nga eh. Ano gagawin mo doon sa tulay? Magtabalon. Oo. Natalon. Ay, kumusta naman pala yung kabuhayan? Pag Sino po? kayo pag dito po? Dito po. Opo. Pag may trabaho po yung asawa ko, meron. Pag wala. Sa ngayon po? Meron naman po. Ano lang po, ano lang po masunho. Masun siya. Opo, pag may gawa, yun lang. Pag wala, di wala rin. Di hirap kayo. Di sumasala kayo sa kain? Minsan
po. Ayun. Diet. Pagkatapos ng bagay, dito na kayo humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Ano po? Ano? Mga ganun, lapit-lapit. Ayun. Sino meron? Oo. Ang kawawa si nanay talaga. Meron po yan Good Samaritan. Sino? Kapitbahay nila. Ah. Lagi yan binigyan ng merienda, Ah. susan, gamot. Yun po. Ang mabuti naman. Sabi niya, tulong. Ang mabuti naman. Kasi naalala niya yung mama niya kay Nay Mary. Ah. Ano na kasi nanay niya? Yun ang kanyang Good Samaritan. Mm. Laging merienda, almusal. Kahit yung anak niya, kaganyan yan, ma. Bilan na natin sa Nay Mary na merienda. Ayun. So, ibig sabihin, malaking tulong din pala ito. Ang nagtatanong, no? Lalo na si mama po, laging hingi na hingi ng pagkain. Ayun. So, Parang minuminuto eh. Gusto niya, laging naguya. oo, may ninunguya siya. Nakasangkain siya gutunin. Kagaya ng panunaw natin. Oo. Pero gusto malakas siyang kumain pag gusto niya talaga. Pero pag ayaw niya, mahina. Oo. So, anong kinakain niya po? Upan? Lugaw? Hindi ka makain yung doon, ayaw niya. Ah. Kanin, ulam. Ayun po. Mga pansit, ang gusto niya, paborito niya pansit. Oo, ayun po. Para may pansit. Tatanggal sa pamilyahan. Oo. Bigyan mag-miyak-miyak, pansit pa rin. Kunin ko po yung kanyang pangalan pala. Para mali ko sa listahan. Pakilista na lang po, no? Sino to? Opo, opo. Kasi Isa mo, Diyos. siyang bibigyan natin ng ng ayuda dahil siyang senior citizen at mabuti na lang nandito kayo na tumutulong sa kanya. Ang PWD po, hindi pa katulad ko po. Ako naman, pwede naman sana, kaya lang napakalipat talaga ng ating YouTube channel. Katulad niya, no? Kahit mal na sana mapalitan yung bubong niya, no? Hindi pa kaya. Kung wala po yan, wala po kami po pwesto. Dito lang talaga, dito lang para lang hindi sila mabasa. Yan, nilagyan nila na. Ayun. Bago yung tubig na po, nakukuha na napunta rin po doon. Ayun Kasi po. lagi yung tapos dito naman, dito naman ang baksak para isang Ayun, o nga, no? Tama, no? Kasi po, nilagyan namin ng mga batya, balde, hindi pa rin sapat eh. Oo. Yun kasi, ang dami, dikit-dikit eh. Kaya, pag isang baksakan. Sa bahay na ito, ilan po kayo nakatira? At ako po, mama ko, tsaka yung ano ko, asawa ko. Ayun. 5 sila dito. Dito naman kayo, 5 sila dito. sa kabila naman dito kasi. Ayun. 5 no? dito, 5 dito. Mabuti na lang may programa si Kuya Bal Santos Matubang sa Camarines Sur. Ngayon naman sumapi ako sa kanya. Kami naman bahala dito na magbigay doon sa talagang nangangailangan. Sabi niyo, ano bang YouTube channel niya para maipaano at para maraming manood. Oh, yun na nga po. Opo. Ano ka nanay pa? So, ngayon, igagawa na natin yung ating ayuda. Nanay Marisa na Madrina. Madrina po, Madrina. Mula sa ating Panginoon, Ay, sampul. sa tulong ni Kuya Bal Santos Matubang, tanggapin mo po itong 5 kilong bigas at munting grocery. Ayan po, pagkakalakan po. Ayan po. Ayan, sige. Hindi na makapagsalit si nanay. Kasi, tayo na po magkasalamat, nanay. Maraming salamat kay Kuya Bal Santos Matubang. Salamat po sa binigay niyo pong tulong sa mama ko po. Salamat. Ayan. So, kukuha kang picture, ano? Sige. Kukuha kang picture, ha? Pag-subscribe na po sa aking channel, ha? At kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Rab, at saka Ate Edna. Sige po. Ayan po, mga Kalingap. Ano ka ba? Ayun. Kalingap. Pinala po natin si Tita Paz at saka Tita Rosalie. Sila po ang guide. So, grabe yung parusa sa inyo, no?
So, pupunta pa kami sa isang bibigyan ng ayuda. Kung mabuti ang tinanim